Hindi talaga ako, mahilig sa mga gantong surprise. Parang appreciate. Makinig po ah! Makinig! Isang napakagandang araw sa lahat. Okay, Brian, ang araw na ito, ang katuparan pagtungo sa inyong mga pangarap. Pangarap kasama ang papa at mama mo sa pagtupad nito. Hindi may paliwanag na pakiramdam ang nadama, lalo na inyong papa, na
sa pagiging ganap na binata. Ngayon ang araw, ang umpisa ng kanilang pag-aani ng kahirapan na ikaw ang bunga ng kanilang pagpupurtiki. Kaya sana, huwag mo silang bibiguin, heart. Yan din ang nais ng tita. Yan ang makita ang lahat ng makitang lahat kayo na mali kasi si Art Brian ang pinakaunang pamangkin sa lahat. Kaya sana yung mga susunod, ganun din kayo. Yan lang hiling ko. Kaya congratulations, Art. Ano lang, mag-aral lang siyang mabuti. Tapos, laging nasa mabuting kalusugan po sila. Daddy. Si Daddy. Ito lang masabi ko kay Art. Mga bata, dahil ibigay namin ni mama mo yung ano mo, tapos lalo kay Madam Chris, salamat dahil sana mag-aaral mabuti. Pasukan mo nandito lang kami ni mama mo na nagsuporta sa'yo. Yun lang po. Salamat. Asan yung kanyang brother? Brother, message mo sa iyong kapatid. Halika! Message mo! Message kay kuya. Wish ko lang kay kuya ko, the best. Ayun lang, God-bless sa kanya. Mabuhay siya hanggang gusto niya. Pinsan! Pinsan! Baby, magsalita ka na! Sige na, mga pinsan nyo. O, dyan na kayo magsalita. Ano sasabihin nyo kay kuya? Mabait ka! Okay? Sino pa? Okay, dito po ako sa tabi ni Madam Chris. Okay. Ayan, so Art, Brian, ano po ang inyong message po sa inyong tita na si Ma'am Chris or Ninang at saka inyong parents? Ano yung masasabi? Unang-una sa lahat, hindi ko ina-expect na may mga ganto-gantong kasi hindi talaga ako mahilig sa mga gantong surprise. Parang appreciate. Si Tita Chris! Si Tita Chris! May pahalang lahat ng ito. May pa-surprise. Ayan. Siyempre, unang apo. Unang pamangkin. Tama? So, hindi na pinalagpas ni Ma'am Chris ang mga ganitong Siyempre, graduation na, di ba, Ading? Malaro Madrid! At siyempre, hindi lang lang meron pa sa sorpresa. Ito, Ading. Ayaw ka na! Pagbilang ng 3, dapat nakatago na kayo! Ginagawa mo! Pagbilang ng 3, pag-open! 1, 2, 3! Ayan, meron po siyang 5,000 pesos! Ipakita natin, ayan. Kompleto yan, ayan. At syempre, ito, ay galing din kay Ma'am Chris. Okay, so magpapakilala na po tayo, okay? Okay, dito tayo atin po, sa tabi ko. Okay, in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party, thank you po, Ma'am Chris, sa paulit na pagtangga at pagtitiwala po sa amin upang po maipahatid po natin ang sorpresa po na is nila pong ipahatid sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayan po, saksi po ako dyan, madam. Ayan, maraming salamat po. At syempre, happy graduation, Art. Ayan. Puro madali ka talaga eh. Nung tinignan ko, may dimple pa eh. Lulong! Kasi ba? Asan? Picture sila. Asan sila? Si girlfriend! Si girlfriend! Si girlfriend! Halika, girlfriend! Ay! Wala na si Roro Madrid. Okay, girlfriend. Okay,
boyfriend. Mag-iiyak. Simpleng congrats lang po. Tapos, hug and kisses! Ginagawa mo. Okay, andyan naman sila father and father. Saksi sila. Okay, hug na lang. Oh. Okay, 1, 2, 3, go! Hug na! Wala tayo. Okay, so yun po. Ay, nakapikit mata namin. So yan po. Okay na po ba? Okay na. Okay, yan. Maraming pong salamat and goodbye. Ay, napalakpak naman dyan! At syempre,